Dito tayo sa Motor Star 10th Avenue. Ayusin yung animas ng ni Boss Doms, na Migon Doms, yung speedometer, yung sensor kasi hindi gumagana, kaya dito kayo man yan, pinayos natin. Makita yung kasi dito sa likod hawakan natin to. Dito, para dito makita yung pagpalit ng sensor. Ayun yung sensor ng Motor Star. Ginagawa ni Boss. Yung hugutin yung wire kasi wire lang naman yung sensor na yan wire lang naman yan. Hugutin yung wire sa ilalim. Ayan ayan yung sensor. Tapos meron siyang isasalpak. Ayan yung dati niya ayan. Tapos yung parang tornilyo tatanggalin. Kailangan pala lagyan boss, yung parang glue. Parang glue ba? Lagyan ng glue para hindi mapasa ang tubig pala, no? Kasi nababasa Kasi nasisira Ayan yan yung sensor. Ayan. Yan lang po. Sensor, yan lang po yung sira. Tapos yung bago yan, yung galing dito sa Motor Star, yung bago yan, yung kabit na ni Boss. Yan yung dati binalik sa plastic, lagay. Ayan si Boss. Ano pangalan mo, Boss? Ano pangalan mo? Lito. Ayan si Boss Lito, siya yung mekaniko dito. Shoutout kay Boss Lito. Ayan, shoutout sa kanya. Ayan. Buti boss, yung isa, hindi pa natapos yun, yung nianayos mo? Siningit mo lang. Kasi mabilis lang naman to Ayan, shoutout kay Boss dito kasi siningit niya tayo. Ayan, ikakapit niya yan, tapos yung... Mamaya pa kwan mo. May kulang pa yun na pesa? Hindi, saan yung gawa niya? Palig pa yung gawa niya. Pinapalig mo? Ano yung welding? Ay, align. Yung puti na yan sa dulo, yun yung isa sa silalim. Para gumana naman itong sensor mamaya. Ayan. Ayan, satu kay Chip po yan. Chip po. Kaya ka Chip. Ayan, kay Chip po yan. Ayan yung chip security guard dito sa Motor Star. Dito sa 10th Avenue. Ano pa naman Chip? Diasis. Gladys? Miss J. Diasis. Gladys? Diasis. Ay, Diasis? Si Chip Diasis. Yan ang pangalan niya. Shoutout sa kanya. Ayan. Issue talaga niya pala yung issue niya pala talaga tong yung sensor issue talaga. Kahit pala man nababasa, issue din pala talaga niya to. Pero sana kasi hindi na pala sa warranty. Isang beses lang ba ipapatay ng warranty po? Isang beses lang pala. Sana tumagal to. Hindi na pala sa warranty. Yung papasok ka sa yan, yung buti boss, nakikita mo boss, nakakapa mo. Ayan, kinakapa na ni boss yung lalim. Ayan. Tingnan natin kung okay na Ang galing ni boss ayan galing. Ayos. Ito tayo ngayon sa Motor Star, Okay na yung ni Boss Dom. Sa likod doon yung speedometer na gumagana na. Ngayon, salamat pa Tubish yung power. Tigis na sa buting kalagayan. Babay na yun.